sa isla ng Kaburak. Karamihan ng mga naninirahan sa islang ito ay mga nitibo. Mahirap ang buhay nila sa lugar na ito. Pahirapan sa tubig at lalo na sa pagkain. Tanging pagtatanim ng mga gulay at pangingisda ang ikinabubuhay ng mga ito dito sa lugar. Grupo-grupo ang mga tribo dito sa lugar kadalasan hindi rin magkakasundo ang magkabilang mga grupo dahil sa iba't ibang pamamaraan at paniniwala nila sa pamumuhay at may iilan sa kanila na gustong sakupin ang iba pang mga tribo para gawing tauhan at utusan ang isla din ng kaburak kilalang kilala din ito na pinamamahayan ng iba't ibang uri ng mga nilalang na tulad ng inkanto, lamang lupa, mga ligaw na espiritu, jablo at mga aswang. Kaya ang ilan sa kanila sa lugar na ito natutong manguha at magsanay. Natutong manguha ang mga ito ng mga agimat at magsanay sa pakikipaglaban. Bawat tribo may mga anting giro at mga albularyo. Kasama na ang ilan sa mga babaylan. May mga sinasamba din ang mga ito na mga nilalang. Minana pa nila ito sa kanilang ninuno. Hindi naman lahat ng na mga tribo maggalaban. May ilan din sa mga ito na nagbayanihan at nagtutulungan para pigilan at labanan ang mga ginagawang pag-atake ng ibang grupo para manakop ang ilang tribo din sa lugar na ito lalo na ang mga nasa gilid ng baybayin sibilis na ang ilan sa mga ito at alam na ang buhay ng makabagong teknolohiya dahil sa madalas na pagpunta ng mga ito doon sa isla ng Sikihor minsan kasi kapag kinukulang sila ng supply ng tubig na panginom, magbiyahi pa ang mga ito papunta sa ibang isla para makakuha lamang ng tubig. Maliit lamang ang isla ng Kaburak. Mas malaki pa ng apat na bisis ang isla ng Sikihor at malaki ng dalawang bisis naman ang isla ng Walog. Ang tribo ng Abu-Abu pinamumunuan ito ng isang matapang at mabangis na anting giro na si Kapitan Gado. Limang pot dalawang taong gulang na itong si Kapitan Gado. May tatlong anak itong si Kapitan, dalawang lalaki at isang babae. Ang isang anak naman itong si Kapitan Gado na si Roko. May taglay din itong malakas na agimat. Ito ang laging kasakasama niya sa lahat ng lakad. Ang ina naman nitong si Kapitan Gado ang tumatayong babaylan sa kanilang tribo kasama ang kanyang asawa, ang anak na babae naman ng Kapitan. Ito ang nagsilbing alalay ng kanyang ina. Ang tribo nila nakatayo sa mga batuhan na nasa paanan ng bundok ng Kalapi tamang-tama ang pwisto nila dahil sa unahan ng mga batuhan ay dagat na. Isa kasi sa kanilang pangunahing hanap buhay ay ang pangingisda. Sa kabilang gilid naman nila, nandudoon ang taniman nila ng iba't ibang uri ng gulay, pati na ang maisan. Doon sa itaas ng mga batuhan, may ilang malalaking punong kahoy ang nandudoon kaya ang karamihan sa mga bahay na nakatayo sa lugar na ito medyo nakaangat sa lupa at nakapatong sa mga sanga ng malalaking punong kahoy. May apat na bahay doon na nakapatong doon sa itaas ng pangpang. Ang mga nakatira sa apat na bahay na ito ang nagbabantay sa kanilang mga bangka na nasa gilid ng dalampasigan. Kilala itong si Kapitan Gado sa mga kalapit na tribo at kinatatakutan dahil sa tapang at taglay na lakas nito. Ang isa sa mga tribo na kaibigan at kakampi nila ay ang tribo ng mga saltik. Nirespito ng mga ito si Kapitan Gado. Lagi din na bumibisita ang mga ito sa tribo nila nakipagsanib pirsa ang tribo ng mga saltik sa kanila para mas mapalakas at matulungan nila ang isa't isa laban sa mga bantang pananakop ng ibang tribo isa sa mga tribo na kinatatakutan sa lahat ng mga nakatira sa islang ito ay ang tribo ng Abukaw bukod kasi sa napaka-agresibo ng mga ito at walang awa. May mga balita na ang tribo ng mga ito. May mga kakayahan ang mga ito sa kaalaman sa kadiliman. Kakaiba ang kanilang lakas at may sinasambang jablo ang tribo na ito. Iilan na din sa mga tribo dito sa isla ng Kaburak ang nasakop at ginawang alipin nang mga ito. Pero bukod sa mga pananakop ng tribong abukaw, mas kinatatakutan nila ang mga nilalang na tinatawag na wakwak, mga nilalang na naninirahan kasama nila sa isla ng kaburak. Agresibo din ang mga nilalang na ito na laging namimiktima ng mga taong nakatira dito sa isla. Kaya nga, laging alerto ang mga ito, lalo na kung gabi. At ang mga nilalang na wakwak, mga utusan lamang ito sa mga aswang na tinatawag na kubot. Ang mga kubot na aswang, naninirahan din ito sa mga kabundukan ng kalapi, sagon, muroko at panhig, apat na magkakalapit na bundok na ginawang tirahan ng mga aswang nakubot. Kaya sa mga bundok na ito iilan lamang ang mga tribong nakatira, mga matatapang at handang makipagpatayan sa mga aswang lamang ang nakatira sa bundok na ito at isa na ang tribu ng Abukaw na pinamumugaran ang bundok ng Sugon. Lahat ng mga kalapit na tribu ng mga tribong Abukaw nagiging alipin at tauhan ang mga ito. Kaya mas lumakas pa ang kanilang pwersa. Iilang araw nang napapansin nila ni Kapitan Gado na may mga umaaligid na mga aswang at wakwak sa kanilang lugar. Napapansin na din nito ng kanilang kalapit na tribo. Kaya laging alerto at nakahanda ang grupo ng mga ito dahil papalapit na ang kabilugan ng buwan. Ang kabilugan ng buwan ng Abril ang kinatatakutan ng lahat ng naninirahan sa lugar na ito. Dahil ito ang panahon na mangunguha ng tao ang mga aswang na kubot para gagawing pangalay nila sa kanilang kinikilalang pinuno. May walong bahay ang nasa itaas ng mga puno ng kahoy sa tribo nila ni Kapitan Gado. Nakapatong ang mga ito sa malalaking sanga ng punong kahoy. Isa sa mga ito ay ang bahay mismo nila ni Kapitan Gado at ni Apo Nana at Apo Lukay, ang kanyang mga magulang. Ang mga magulang ni Kapitan Gado ay kilala bilang isang magaling na albularyo at magaling na babaylan. Habang sa baba naman, may walo kabahayan ang nakapatong sa mga batuhan. May apat doon sa pangpang. Ang mga ito ang nagbabantay sa kanilang mga bangka. At may apat naman na bahay sa gilid ng batuhan. Ang mga taong nakatira sa apat na bahay na ito ay ang magsilbing tagabantay ng kanilang mga alagang hayop. Natulad ng manok, bibi, kambing, baka at kalabaw Pati na rin sa kanilang mga pananim Itong si Padrigado May alaga itong hayop na tinatawag na Asopra Isang hayop na galing sa mundo ng mga jablo. Maliit pa lamang ito Ibinigay na ng kanyang abyan Ngayon, isang napakalaking hayop may sangasangang sungay. Kulay puti ang balahibo. Mayroong mahabang buntot at ang nakakamangha sa hayop na ito. Sobrang lakas at kayang umakyat ng mga batuan, punong kahoy, pati na sa pangpang. Punan pa ang lakas at bilis nitong tumalon. Ang isa pang anak na lalaki ni Kapitan Gado na si Maro ang namumuno naman sa lahat ng mga bantay sa kanilang lugar at inuutusan niya ang mga ito na maglilibot sa paligid kasama nitong si Maro ang ilan sa mga sanay na sa labanan ng mga kalalakihan doon sa tribo maglilibot sila sa buong gabi sa paligid ng kanilang lugar para magbantay habang sa kabilang banda naman doon sa itaas ng mga kakahuyan na natiling gising si na Apo Lukay, Apo Nana at itong si Kapitan Gado kasama ang anak na si Roko. Pinag-usapan nila ang namamagitan na gusot sa isa pang tribu na nasa kabilang bahagi ng paanan ng bundok ng Kalapi, ang tribu ng Sayaw. Dalawang araw na kasi ang nakaraan nang magputol ang mga ito ng ilang punong kahoy na nasasakupan nila. Kaya nang maabutan nila ito sa gubat, muntik nang magkaroon ng labanan. Nagbabanta ang mga ito na makikipagdigma sa kanila. Kaya nabahala itong si Kapitan Gado. Hanggat maaari, ayaw niyang magkaroon ng lamat sa mga kalapit na tribo. Pero hindi rin pwede na hayaan na lang nila na abusuhin ang lupain na sakop nila. Kaya nagpasya ang mga ito na bukas na bukas din kakausapin nila ang namumuno sa tribo ng sayaw. Habang ang anak ni Kapitan Gado na si Maro umikot ang grupo nila doon sa pangpang -pang at plano ng mga ito doon na sa gilid ng taniman, magpapahinga at matulog. May isang nakatayong kubo kasi ang nando doon. Pero nang papunta na sila doon sa gilid ng mga taniman, biglang napahinto ang grupo nitong si Maro dahil may nasipat silang mga nilalang na tumatalon-talon doon sa kakahuyan na nasa tapat ng kanilang tirahan. Medyo malayo pa ito sa kanila dahil nasa kabilang bahagi pa ito ng kanilang mga taniman. Pero klaro nila ang pagtatalunan ng mga ito dahil sa maliwanag ang sinag ng buwan. Sabi agad nung isa na dapat nasasabihin nila ito agad kay Kapitan Gado. Pero ang sabi nitong si Maro na wag na. Ang gagawin na lang nila na bantayan ang mga galaw at mga kilos ng mga nakita nilang nilalang. Nanatiling nagmamatsyag ang grupo nila ng ilang minuto. Ilang sandali pa, nag-uusal na itong simaro ng mga orasyon hanggang sa nagiging klaro na kung anong klasing mga nilalang ang kanilang nakita. Mga wakwak -wak ang mga ito, lumilipad-lipad doon sa kakahuyan kung saan nasa pagitan ang mga ito sa kanilang tribo at ng tribo ng kabila minamanmanan lamang nila ang mga ito hanggang sa nakita nilang unti-unting umusad na ang mga nilalang papalapit sa kanilang taniman kaya dahan-dahan na din na naglalakad ang mga ito habang nakatago doon sa kanilang sagingan inihanda na ni Maro ang dala nitong armas na panak pati ang mga kasamahan nila inihanda na din ang mga sibat ng mga ito at ang mga dalang patalim makalipas pa ang ilang sandali muling nakita nila ang mga nilalang na patuloy na pagtalon-talon at ang paglipad ng mga ito doon sa mga punong kahoy ang mga wakwak -wak, may mga pakpak ang mga ito na tulad ng isang paniki. Hindi lamang ito tulad ng mga paniki na kayang lumipad ng malayo. Ginagamit ng mga wakwak ang kanilang mga pakpak bilang pangatake at pangdagit naman ang kanilang mga matutulis na kuko sa kanilang mga paa. Lumipas pa ang ilang minuto. Sa isip nitong si Maro, tama nga ang kanilang hinala. Papunta nga ang mga wakwak doon sa mga kakahuyan na nasa itaas ng batuhan kung saan nando doon ang kanilang mga bahay. Kaya ang ginawa nila, mabilis nilang sinundan ang mga ito padaan doon sa mga kakahuyan. Habang doon naman sa itaas ng batuhan, biglang napalingon si Nakapitan Gado. Dahil naramdaman nila ang mga nilalang sa paligid. Pati ang dalawang matanda, ramdam din nila ang mga ito. Kaya sabi ni Apu Lukay, Gado, mukhang umaaligid na naman ang mga wakwak. Oo, oh, Tatay Lukay, nasa paligid naman si Namaro at nagbabantay. Kaya huwag kayong mabahala mukhang nagiging agresibo na ang mga nilalang na ito nitong mga nakarang araw, Tatay Lukay, Nanay Nana. May kakaiba akong kutob, gado, at aalamin ko ito sa mga darating na araw. Sa tingin ko, may kinalaman ito ang tribo ng abukaw. Bukod kasi sa darating na kabilugan ng buwan ngayong Abril may iba pang pakay ang mga ito. Kaya gano'n na lamang ang kaagresibo nila. Gado. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpapahinga na ang mga ito. Ayon sa sabi nitong si Kapitan Gado, ang grupo na ng kanyang anak ang bahala sa mga nilalang. Tahimik ang buong paligid. Tanging ingay ng mga pagaspas ng dahon at mga busis ng ibon ang maririnig nila sa paligid. At ang isa pa, ang mahihinang angil ng mga wakwak. Ilang sandali pa, tuloy-tuloy ang pag-usad ng mga wakwak doon sa mga kakahuyan. Hanggang sa dumiritso ang mga ito, papunta sa kabilang bahagi ng lugar. Papunta doon sa kabilang tribo. Kaya nagtataka si Namaro. Mukhang ang isa pang tribo, ang pakay ng mga wakwak. Patuloy na sinusundan nila ito ni Maro hanggang sa sapitin ang pangpang doon sa unahan. Sabi nitong si Maro sa kanyang mga kasamahan. Dito na tayo. Hindi pwedeng lumagpas tayo sa pangpang. Baka makita pa tayo ng mga bantay sa kabilang tribo. Tara na bumalik na tayo sa ating lugar. Kinabukasan, nagpasya si na Kapitan Gado kasama itong si Apo Lukay, Ruko at ang ilan sa kanilang mga tauhan. Papunta ang mga ito doon sa tribo sa kabila. Kailangan nakakausapin ni Kapitan Gado ang pinuno ng mga ito para hindi na lumaki agad ang sigalot sa kanilang mga tribo. Pero nang papasok pa lamang sila doon, nakaharang agad sa kanila ang mga bantay doon sa lugar. Sabi ni Kapitan Gado sa mga ito na kailangan nilang makausap ang pinuno nila, itong si pinunong takil. Pero sabi ng mga bantay na hindi pwedeng isturbuhin nila ang pinuno nila dahil nagluluksa ito sa pagkamatay ng dalawang tauhan ito at ang pamangkin dahil sa ginawang pag ng mga wakwak kagabi napatitig itong si Kapitan Gado kay Apu Lukay lumapit pa si Kapitan Gado sa mga bantay at muling nagpaalam sa mga ito na kailangan nilang makausap talaga si Pinunong Takil kailangan na nilang magkasundo para sabay nilang labanan ang bantang pananakop ng mga aswang. At ang hinala ni Apulukay kagagawan ito ng mga tribo ng Abukaw. Ginamit ang mga aswang para mas mapadali ang pananakop nila. Kaya walang nagawa ang mga nagbabantay doon sa lugar ng pilit ng pumasok si na Gado. At pagdating doon sa mga kabahayan ng mga ito, hinarang sila ng mga mandirigma ng tribo sayaw. Pero nang sumigaw ang pinuno ng mga ito, napatigil at nagbigay ang mga ito ng daan sa kanila. Nang makalapit sina Kapitan Gado, diridiritso ito sa kinatatayuan ni Pinunong Takil. Habang sa likuran ito, nakita nilang nakalamay ang mga namatay dahil sa pag-atake ng mga wakwak. Habang ang mga tauhan naman ni Pinunong Takil, pumalibot agad ang mga ito sa kanila. Mas marami ang bilang ng tribu ng sayaw kumpara sa kanila. Pero hindi may kaila na mas malakas ang galing sa tribu ng Abu-Abu sabi agad ni Kapitan Gado. May mahalagang pakay ako sa'yo, Takil. Kalimutan muna natin ang hidwaan sa ating grupo. Mayroon pang mas importanteng bagay na dapat natin naunahin. Papalapit na ang kabilugan ng buwan at nagiging agresibo na ang mga wakwak at ang mga aswang. May hinala ako, Takil, na ang nasa likod ng mga pag-atake ng mga nilalang na yon ay ang tribo ng Abukaw. Sa ngayon, kailangan natin na magkaisa bago tuluyan na masakop tayo ng mga demonyong tribo ng Abukaw. Ilang sandali pa pinaupo sila nitong si pinunong Takil at pinag-usapan agad nila ang mga dapat at puwede nilang gawin humihingi din ito ng tawad sa ginawa ng mga ito sa pagputol ng mga punong kahoy na sakop ng tribo ng abog-abog. Nagkasundo ang mga ito na magtutuka ng mga tauhan para magbantay sa buong lugar. Pagkatapos, umuwi na ang grupo nila ni Kapitan Gado. Pero ang hindi niya alam, may maitim na balak itong si Pinunong Takil para sa kanila sa hapon din na yon agad itong umalis kasama ang mga tauhan at umakyat ng bundok ng Sugon para kausapin itong si Apulakan ang pinuno ng mga tribong abukaw nais nitong si pinunong takil na makipagsabuatan sa mga ito at tuluyan nilang atakihin ang tribo nila ni Kapitan Gadot at ang tribo ng mga Saltik. May sariling pangarap din itong si Pinunong Takir. Gusto niyang sa dalampasigan ng kalapi ay siya ang mamumuno at magiging Panginoon. Kaya nakipag-usap ito sa pinuno ng tribo ng Abukaw. Kinausap niya ito na tulungan sila sa gagawing pag-atake sa tribo ng Abu-Abu at ang tribo ng Saltik. Bilang kabayaran, papayag ang grupo nila na magiging alipin ng tribo ng Abukaw. Pumayag naman agad itong si Apulakan sa sinabi ng pinuno ng tribo ng Sayaw. Mas magandang pagkakataon nito para sa kanila dahil alam nilang pahirapan ang pagsakop sa tribo ng Abu-Abu dahil alam nilang ang ilan sa mga ito ay may kakayahan at may malalakas na karga. Kinagabihan, nagsimula na ang mga ito sa gagawin na pagtulong-tulong na pagbabantay sa buong lugar doon sa paanan ng bundok. Sampung mga mandirigma ang galing sa tribo ng Saltik. Sampo naman ang bilang galing sa tribo ng Abu-Abu at labing lima naman ang galing sa tribo ng Sayaw. Habang sina maro ginawa pa rin ng mga ito ang tungkulin sa pagbabantay doon sa paligid ng kanilang tribo. Kaya panatag ang tatlong tribo, ang tribo ng Sayaw, tribo ng abu abo at ang tribo ng Saltik dahil sa pagkakaisa ng tatlo. Makalipas pa ang mga oras alauna ng madaling araw. Patuloy sa ginawang paglilibot ang grupo ng tatlong tribo sa buong lugar hanggang sa mapadako ang mga ito doon sa kakahuyan na nasa unahan ng tatlong tribo. Dito na napapansin nila ang kakaibang ingay ng paligid hanggang sa marinig ng mga ito ang mga angil. Kaya alam nila agad na may mga wakwak sa paligid ng kakahuyan. Tumigil muna sila at sinipat-sipat ang buong lugar. Humanda na ang grupo ng mga ito. Pero ang ipinagtataka nila, bukod sa mga angil, may napansin pa sila na parang may mga ingay doon sa unahan. Parang may mga paparating na sakay ng mga kabayo. Hanggang sa maaninag na nila. Ang mga ito, napakaraming bilang ng mga kalalakihan ang nakasakay sa kabayo at papunta ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Kaya mabilis na nagtago ang mga ito sa likod ng mga punong kahoy. Pero nagulat na lamang ang grupo nila nang biglang may umataki sa kanila at dinaluhong na sila ng mga wakwak na sa pagkakataon na yon nasa itaas na ng mga punong kahoy na malapit sa kanila at inaabangan na ang kanilang paglating mula kanina kaya sa sobrang gulat nila hindi na nila naiwasan pa ang mga pag-atake ng mga ito bukod kasi sa madilim hindi din nila inasahan ang gagawing pag-atake ng mga wakwak. -wak. May ilan sa kanila ang naabot agad ng mga wakwak. -wak. Agad naman na gumanti ang mga ito. Pinagpapana nila at pinagtataga ang bawat makakalapit na mga nilalang. May tatlong wakwak -wak ang bumagsak sa lupa at agad na namimilipit sa sakit. Pinagtutulungan na nila itong pagtatagain hanggang sa mamatay ang tatlo. May apat naman agad sa kanila ang malubhang nasusugatan. Patuloy sa pag-ataki ang mga wakwak. Mabilis na inabot sila ng mga kalmot. Marami ang bilang ng mga wakwak na umataki sa kanila doon sa kakahuyan. At parang ang pagdaan talaga nila ang inaabangan ng mga ito habang patuloy na nakipagbakbakan sila sa mga wakwak. Nasipat nila ang mga kalalakihan na nakasakay ng mga kabayo at malapit na ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Habang papalapit ang mga ito, nagiging klaro na nila ang mga hitsura nito. Sigaw ng isa sa kanila. Mga abukaw, mga abukaw at lalong nagulat sila na ang mga kasama nila naggaling sa tribu ng sayaw. Biglang pumihit ang mga ito gamit ang mga mahahabang itak. Pinagtataga na ang grupo na galing sa tribu ng Abu abo at Saltik. Sobrang nagulat man na pipilitan ang mga ito na lumaban. Pero dahil mas lamang ang bilang ng mga kalaban lalo nang nagsimulang umatake na din ang mga mandirigma galing sa tribo ng Abukaw wala nang nagawa pa ang mga galing sa tribo ng Abu-Abu at Saltik maririnig mo lamang ang sigawan ng mga ito na unti-unting nauubos napakabangis at walang awang pinatay sila ng mga traidor hanggang sa wala nang natitira pa sa mga ito patay ang dalawangpong mga tauhan galing sa tribo ng Abu-Abu at ng Saltik pagkatapos ng labanan kinuha ng mga wakwak ang mga puso at atay ng mga namatay at dinala ang mga ito papauwi may mga inilagay din doon na mga bangkay na dala ng mga mandirigmang abu galing ang mga ito doon sa napatay nila sa bundok para palabasin na mga tauhan ang mga ito ni pinunong Takil at nang hindi na maghinala pa ang dalawang tribo kinabukasan kumalat agad ang balita tungkol sa madugong pag-atake ng mga wakwak sa mga nagbabantay ng tatlong tribo patay ang lahat ng mga tauhan ng dalawang tribo at anim naman ang namatay sa hanay ng tribo ng sayaw. Nanlumo itong si Kapitan Gado. Mabilis na pinuntahan nila ang kakahuyan kung saan nangyayari ang pag-atake ng mga wakwak. -wak. Pati ang grupo ng mga saltik, papunta na din ang mga ito doon sa lugar. At naabutan pa nila ang mga tauhan ni Pinunong Takil na kunwaring iniligpit ng mga ito ang napatay sa kanilang hanay. Pagdating nila doon, awang-awa si Kapitan Gado nang makita ang mga nakabulagtang mga katawan ng kanyang mga tauhan sa paligid. Inutusan kagad ka nito si Maro at ang mga tauhan nila na dalhin na ang mga bangkay. Makalipas ang ilang minuto, nagsiuwian na rin ang mga ito at nagkasundo na may gagawin silang pagpupulong mamayang hapon para mas paigtingin pa ang pagbabantay sa kanilang lugar pero nanatili doon si Kapitan Gado si Apo Lukay at itong si Roko kasama ang apat na tauhan nila may napapansin kasi nakakaiba itong si Kapitan Gado sabi niya kay Apo Lukay Tatay Lukay kung inataki sila ng mga wakwak bakit parang nagtabi-tabi ang mga katawan ng mga ito ang sabi ng mga tauhan ni Pinunong Takil hindi nila ginalaw ang mga bangkay gado may napansin din ako sa mga sugat nila hindi pangkaraniwan ang ilan sa mga sugat ng ating mga tauhan at ng mga tauhan ni Pinunong Burok ng tribo ng Saltik. Hindi ito galing sa mga kalmot at kagat ng mga wakwak. -wak. Napansin kasi ni Apo Lukay na may mga hiwa at taga ang katawan ng mga ito. Kaya alam nilang hindi lang mga wakwak -wak ang may kagagawan sa pagkamatay ng kanilang mga tauhan. Ang sabi nitong si Kapitan Gado, may mali sa pagkamatay nila, Tatay Lukay. May magagawa pa ba tayo para malaman natin ang tunay na nangyayari sa kanila? Meron pang paraan, Gado. May gagawin akong mga ritual dito sa lugar at tatawagin ko ang mga inkantong naninirahan dito sa gubat. Kinahapunan, sinamaro at apunana kasama ang mahigit sa sampung mga tauhan ang pumunta doon sa lugar nila ni Pinonong Takir para makipagpulong ang mga ito. Ipinasama ni Kapitan Gado ang mga pangunahing mandirigma sa kanyang tribo. Nagkaroon kasi ito ng hinala dahil sa nagiging dahilan ng pagkamatay ng kanyang mga tauhan. Habang sina Kapitan Gado, Apo Lukay, kasama itong si Maro, nandudoon ang mga ito sa kakahuyan para gagawin na ng matanda ang ritual. Pero lingid sa kanilang kalaman, may mga matang nakamasid sa kanilang ginawa. Nang malaman ni Pinunong Takil ang gagawin nila doon sa kakahuyan. Agad na ipinalam nila ito sa mga tauhan ni Apo na sa pagkakataon na yon nando lamang sa lugar nila ni Pinunong Takil. Kaya agad na palihim na pumunta ang mga ito doon sa kakahuyan at tinawag ang mga kakamping mga wakwak. Pero sa pagkakataon na yon, hindi lang mga wakwak ang papunta doon sa Kakahuyan. May mga kasama itong mga aswang na mga kubot. Habang ang iba pang mga tauhan nila ni pinunong Takil nakaabang na ang mga ito sa pag-uwi nila ni Maro at Apo Nana para tambangan ang mga ito at patayin. Habang doon sa Kakahuyan papalapit na at umaaligid na ang mga tauhan galing sa tribo ng mga abukaw kasama ang mga wakwak at mga aswang doon sa kinaroroonan nila ni Kapitan Gado. Kaya habang gumagawa ng orasyon at ritual ang matanda, biglang napabalikwas ito at nagpalingon-lingon agad sa buong paligid. Pati ang dalawa na sina Kapitan Gado at Roko naramdaman na din nila ang pwersa ng mga kalaban. Kaya nagkatinginan ang mga ito. Sabi ni Kapitan Gado, Mukhang may mga kalaban tayo sa paligid, Tatay Lukay. O oh, Gado, napapalibutan na tayo nila. Humanda na kayo. Mabilis na hinugot nitong si Roko ang kanyang armas na kambal na kampilan. Inihanda na din ni Kapitan Gado ang kanyang napakatalas na tabak nagawa pa sa bulalakaw tahimik at nakikiramdam lamang ang tatlo hanggang sa masipat nila ang mga paparating na nakasakay ng mga kabayo galing sa tribu ng mga abukaw gado bakit kaya nandito ang mga yan masama ang hinala ko tatay lukay baka may kinalaman ang mga taga-tribo ng sayaw sa mga pangyayaring ito. Yan din ang iniisip ko, Gado. Dahil imposibleng mga wakwak lamang ang umataki sa ating mga tauhan. Ang pag-uusap ng mag-ama. Pero napatigil ang mga ito sa pag-uusap nang biglang may mga kaluskos galing sa itaas ng mga puno ng kahoy at nagsitalunan agad ang mga wakwak papasugod na sa kanila at hindi lamang mga wakwak dahil doon sa unahan ng kakahuyan nakita nilang mabilis nang tumatalon-talon ang mga kubot na aswang papunta na din sa kanila napakarami ng mga kalaban kaya sumipol na itong si Kapitan Gano tinatawag na niya ang kanyang alagang hayop na asopra. Mukhang kailangan niya ngayon ang bangis ng kanyang alaga dahil napakaraming mga kalaban ang paparating. Mabilis na inabot sila ng mga kalmot ng mga wakwak nang makakalapit na ang mga ito sa kanila. Umigpaw agad itong si Ruko gamit ang kambal na kampilan pinagtataga nito agad ang mga wakwak. Dahil sa taglay na mga agimat nitong si Ruko, napakabilis ng kanyang mga kilos na halos hindi na masundan pa ng kanyang mga galaw. Magugulat na lamang ang mga wakwak nang biglang susulpot itong si Ruko at aatakihin na lamang sila. Kumilos na din itong si Kapitan Gado. Gamit ang matalas na tabak, buong lakas na pinaghampas ang bawat maabot na mga wakwak. Kaya isa-isang bumagsak ang mga nilalang at nangingisay. Nakikihataw na din itong si Apo Habang usal ito ng usal ng mga orasyon para mapahina ang kakayahan ng mga aswang at mga wakwak itong si Roko. Grabe ang bangis ng bata na pati sa itaas ng puno ng kahoy. Hahabulin ang mga wakwak at doon na pinagtatagpas. Nang makakalapit na din ang mga kubot na aswang sa kanila, nagtatalo na din ang mga ito at inabot sila ng mga kalmot at kagat. Umigpaw agad itong si Roko at kinubawan ang isang aswang pagkatapos, walang habas na pinagtataga ito sa ulo. Matapos na gawin yon ni Roko, muling tumalon ito papunta sa mga aswang at umatakin ng paikot gamit ang kambal na kampilan. Patay agad ang dalawang aswang nang tamaan ang mga ito sa liig at ulo. Dalawa din agad ang napatay ni Kapitan Gado na mga kubot at tatlong mga wakwak -wak, nang tamaan niya ang mga ito nang hataw gamit ang tabak nang makakalapit na din ang mga mandirigma galing sa tribu ng abukaw pinagtutulungan na nila ang tatlo pero mas mabilis ang mga ito kaysa mga kalaban kaya sunod-sunod nang bumagsak ang mga aswang at wakwak -wak may napatay na din agad sila na dalawang kalaban naggaling sa tribu ng Abukaw may kinubawan pa itong si Ruko na isang kalaban doon sa likod ng kabayo at ginilitan niya ito sa liig nang bumagsak ito sa lupa gamit ang kabayo ng kalaban mabilis na pinatakbong paikot ito ni Ruko sabay sa paghataw sa hawak ng mga kampilan. Habang itong si Kapitan Gado, pinagtataga na din ito ang mga paan ng mga kabayo at pagkatapos, kung matutumba ang mga ito sa lupa, isusunod naman agad ang mga nakasakay. Nakasandal din sa isang puno itong si Apo Lukay. Gamit ang kanyang tungkod, pinaghampas ang mga wakwak at mga aswang na gusto siyang atakihin nang biglang mapayuko ito dahil pinagtatagpas na din siya ng mga kalaban na mga abukaw gamit ang kanilang mga espada. Sa edad na 70 taong gulang, dihamak na mas mabilis pa ang matanda sa mga kalaban. Inabot niya agad ang isa sabay hugot sa kanyang patalim at itinarak niya ito sa dibdib ng kalaban. Pagkatapos, mabilis na umikot ang matanda at niyakap niya galing sa likuran ang isa at pinagsasaksak na ito sa dibdib at ginilitan niya ito sa liig. Makalipas pa ang ilang minuto, may narinig na sila na ingay galing sa hindi pamilyar na hayop. Napakalakas ng busis nito na parang pinatinis na buses ng kalabaw kaya ang ilan sa mga mandirigmang abukaw napatitig sa pinanggagalingan ng buses hanggang sa makita ng mga ito ang kakaibang uri ng hayop na mabilis na papunta sa kanilang kinaruunan. parang isang baka ang laki nito ngunit mayroon itong sungay ng isang usa at nakakagulat ang bilis ng hayop at ang layo ng talon nito nang makalapit na ito sa kanila doon sa kakahuyan. Pinagsusuwag na sila ng hayop na asopra. Bawat matamaan, tumilapon agad ang mga ito. Mabilis nang tumalon itong si Kapitan Gado papunta sa likod ng kanyang alaga at pagkatapos, pinatalon-talon ang alaga habang pinagsisipa ng hayop na asupra at pinagsusuwag ang bawat maabot nito mga wakwak, aswang o mga mandirigma na sa tribo ng Abukaw. Ngayon, buo na ang hinala ni Kapitan Gado na may kinalaman nga ang tribo ng sayaw sa pagkamatay ng kanilang mga tauhan. Tuluyan ng pinatay nila ang lahat ng mga umaatake sa kanila doon sa kakahuyan walang itinirang buhay ang mga ito nakabulagta ang lahat ng mga wakwak mga aswang na kubot at ang mga mandirigma pagkatapos ang ginawa nila ibinitin ang mga bangkay ng mga mandirigmang abukaw at sinunog naman ang mga bangkay ng mga wakwak at mga aswang sa kabilang banda naman. Pagkatapos ng pagpupulong ng tatlong tribo doon sa lugar ng mga sayaw, papauwi na sina Apunana at Maro kasama ang kanilang mga tauhan. Pero papadaan pa sila doon sa isang mataas na batuhan kung saan nakaabang ang mga tauhan ni Pinunong Takil para tambangan sila. Pero paparating pa lamang sila doon sa batuhan, ang sabi agad nitong si Maro. Apo na may mga kalaban sa batuhan. Kaya napatitig ang matanda kay Maro. Nagtataka ito dahil wala silang ideya na may mga kalaban sa paligid. Unang-una, nasa teritoryo sila ng baybayin ng kalapi. Sino naman ang maglakas loob? na umataki sa kanilang lugar Sabi ni Maro Kayo na muna ang magpatuloy Apo Nana. Iikutan ko ang mga nakaabang sa atin May hinala na ako kung saan galing na tribo ang mga ito Sige Maro Mag-iingat ka At muling nagpatuloy sa paglalakad ang matanda kasama ang mga tauhan ito. Pero ang sabi ni Apunana na kailangan na nilang humanda at magiging mapagmatyag sa buong paligid lalo na doon sa mga batuhan. Kaya nakahanda na ang mga dalang armas nila na mga tabak at mga pana. Habang itong si Maro, mabilis itong umibis papunta doon sa mga kakahuyan na nasa tabi ng batuhan maingat at mabilis ang kanyang mga kilos at nang marating ito ang mga kakahuyan dito na sipat ni Maro ang mga kalaban na nagtatago sa likod ng mga batuhan inihanda na nito ang dalang pana at naghanap ito ng magandang pwisto umakyat ito sa isang malaking puno ng kahoy na nasa gilid ng batuhan habang sina Apo papalapit na ang grupo ng mga ito doon sa batuhan. Pero ang kanilang mga paningin laging nakatoon sa itaas ng mga batuhan. Nang mapatapat na sila sa mga ito, biglang narinig nila ang sigawan sa itaas ng batuhan. Pinagpapana na pala ni Maro ang mga ito, kaya nagsigawan at nagkagulo ang mga tauhan ni Pinunong Takil doon sa itaas ng batuhan. Nang masipat naman nila na nagtalunan ang mga kalaban doon sa itaas, mabilis na silang kumilos at umibis sa gilid ng batuhan at inakyat nila ang ibabaw nito para atakihin ang mga nakabang sa kanila na mga kalaban. Nagkabakbakan na doon sa itaas ng batuhan may ilan naman sa kanila ang nasusugatan mas marami kasi ang bilang ng mga kalaban kumpara sa kanila ngayon sabi ni Apunana mga tauhan ang mga ito ni Pinunong Takil tama nga ang hinala ni Gado na may kinalaman ang tribu ng sayaw sa pagkamatay ng ating mga tauhan kaya sa galit nila patuloy nilang pinagtatagpas at pinagpapana ang mga ito. Walang awa na sa kanilang mga puso. Kahit na may mga sugat na ang kanilang mga kalaban at nakahiga na sa lupa, pinupugutan pa rin nila ito ng mga ulo. Habang itong si Maro, patuloy ito sa ginawang pag-ataki at pagpana sa bawat masipat na mga kalaban ilang sandali pa tumalun na itong si Maro papunta sa ibabaw ng batuhan galing doon sa punong kahoy at patuloy na pinagpapana ang mga nagpulasan ng na mga kalaban galit na galit din itong si Maro lalo na nang malaman na ang mga nakaabang sa kanila ay galing sa tribu ng sayaw mga traidor dapat lamang sa inyo ang mamatay ang sigaw nitong si Maro habang patuloy na umaataki makalipas lamang ang kalahating uras na bakbakan patay na ang lahat ng mga tauhan na inutosan ni Pinunong Takil ang ginagawa nila ibiniti nila ang lahat ng mga katawan doon sa itaas ng puno ng kahoy alam nilang makikita agad ito ng mga bantay ng tribo ng sayaw. Makalipas ang ilang sandali, umuwi na ang mga ito sa lugar nila. At naabutan nila ni Apo Nana at Maro, si na Kapitan Gado. Dito nila napag-alaman na inatake sila ng grupo ng abukaw. Napagtanto na nila na maaaring nagsabuatan nga ang tribo ng Sayaw at ang tribo ng Abukaw. Sabi ni Kapitan Gado, hindi matatapos ang araw na ito hangga't hindi natin maipaghiganti ang kamatayan ng ating mga tauhan. Ngayon na ngayon din, atakihin na natin ang tribo ng Sayaw at ipalasap natin sa kanila ang napakasakit na kamatayan kaya humanda na ang mga tauhan ni Kapitan Gado. Inutusan din ni Kapitan Gado ang anak na si Maro na ipaalam sa tribo ng Saltik ang mga nangyayari ngayong araw, ang ginawang pag-atake ng tribo ng Sayaw at ng tribo ng Abukaw. At tulad nga ng kanilang inaasahan, galit na galit itong si Pinunong Burdog sa kanyang nalaman na sila ni Pinunong Takil. At nang malaman ang plano nila ni Kapitan Gado tungkol sa gagawing pagsalakay ngayong araw sa tribo ng Sayaw, nagpadala din agad ito ng mahigit sa anim na pong mga mandirigma para tumulong sa gagawing pag-atake nila ni Kapitan Gado. Makalipas lamang ang isang oras, naglalakad na ang mahigit sa dalawang daan na pinagsanib pwersa ng dalawang tribo. Ang tribo ng abu abo at ang tribo ng Saltik. Papunta na ang mga ito doon sa lugar ng mga sayaw. Makalipas pa ang ilang minuto. Tanaw na nila ang lugar ng tribo ng sayaw. Kita na nila ang mga kabahayan ng mga ito. Sa pagkakataon na yon, natataranta na itong si Pinunong Takil nang makita ang napakaraming mga mandirigma na nakapalibot sa kanilang lugar. Kasalukuyang nagpupulong ang mga ito sa mga dapat na gagawin. Dahil nang malaman nila ang pagkamatay ng kanyang inutusan na tambangan ang grupo nila ni Apunanah, agad na nagpatawag ito ng pulong para paghandaan sana ang maaring gagawing pagiganti ng dalawang kalapit na tribo. May mga inutusan na din ito na puntahan ang bukirin ng sugon para ipaalam ang palpak na plano nila kay Apulakan at makahingi din ng tulong. Pero huli na, dahil nakapalibot na sa kanilang tribo ang maraming mga mandirigma at galit na galit ang mga ito. Wala na din silang malulusutan pa kaya napilitan itong si Pinunong Takil na utusan ang kanyang mga tauhan na humanda na para sa labanan patay na kung patay. Sa kabilang banda naman pinalibutan na nila ni Kapitan Gado ang buong lugar pero ang bilin niya sa kanyang mga tauhan na hayaan na mabuhay itong si Pinunong Takil dahil siya mismo ang kikitil sa buhay nito. Ipapatikim niya ang napakasakit na kamatayan sa pinuno ng tribo ng sayaw. Sa isang hudyat, umatake na ang mga tauhan ni Kapitan Gado. Sinaruko ang umataki sa harap habang sina Maro naman kasama sina Apulukay. Inataki nila ang likurang bahagi ng tribo. Pero itong si Kapitan Gado, sakay ng kanyang alagang hayop na supra mabilis na papunta ito doon sa pangpang na nasa unahan ng lugar. Alam kasi nitong si Kapitan Gado na may daanan doon para makalabas ng kuta ng sayaw at papunta doon sa dalampasigan nang mapang-abot na ang dalawang grupo agad na nagkabakbakan ang mga ito mahigit sa dalawang daan na pinagsanib pwersa laban naman sa mahigit sa isang daan agad na maririnig mo ang mga sigawan pingkian ng mga armas umuulan din agad ng mga palaso sa buong lugar. Kaya sa loob lamang ng kalahating oras, marami na sa mga ito ang bumulagta, lalo na sa panig ni Pinunong Takil. Galit na galit ang dalawang tribo sa mga ito. Walang awang pinagtataga ang mga ito at pinagpapana. May ilan pa sa mga tauhan ni Pinunong Takil ang pinugutan ng ulo. Hindi kasi nila lubos akalain na magagawa ng pinuno ng tribo ng sayaw na try rin sila at makipagsabwatan ang mga ito sa mga demonyong tribo ng abukaw. Kaya ganoon na lamang ang galit ng mga ito sa mga tauhan ni Pinunong Takil. Pero ang isa sa bilin at utos nitong si Kapitan Gado. Huwag nilang idadamay ang mga bata. Huwag patayin ang mga ito. Nagpatuloy ang bakbakan hanggang sa unti-unting nakakalapit na ang grupo ng mga abu abo at saltik doon sa mga kabayan. Habang itong si Pinunong Takil nang makita na unti-unting nalalagasan na ang kanyang mga tauhan at sa tingin niya, ilang oras lamang maaaring masusukol na sila at mapatay ng mga kalaban. Kaya nagpasya ito na lumayo at tumakas kasama ang mga anak at ang asawa. Lihim na umibis ang mga ito sa isang maliit na lagusan papunta doon sa dalampasigan. Balak ng pinuno ng sayaw na doon na dumaan diritso na sa kakahuyan sa kabilang bahagi ng lugar para makatakas. Mabibilis ang kilos nila ni Pinunong Takir. Nakaramdam na kasi ito ng takot sa kanyang buhay lalo na nang makitang wala silang kalaban-laban sa mga umaatake sa kanila. Ilang sandali lamang matagumpay na nakalabas sila doon sa batuhan. Takbo lakad na ang kanilang ginawa para agad na makarating sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Pero biglang napatigil sa pagtakbo ang mga ito nang makita ni Pinunong Takil ang isang bulto ng isang tao na nakasakay sa isang hindi niya malalaman na klase ng hayop ang papunta sa kanilang kinaruroonan titig ng titig itong si Pinunong Takil hanggang sa magiging klaro na nila ang buong hitsura ng taong paparating. Kapitan Gado, paano mo nalaman ang lugar na ito? Ang nasa isip nitong si Pinunong Takil, alam niyang wala na silang takas pa. Kahit na tumakbo pa sila, maaabutan pa rin sila ni Kapitan Gado kaya utos nito sa kanyang asawa na tumakbo na ang mga ito doon sa kakahuyan dalhin ang kanilang mga anak pero umiiyak na ang asawa ni Pinunong Takil at ayaw siyang iwan ng mga ito tumalim ang tingin ni Pinunong Takil at sumisigaw na umalis na kayo tumakbo na kayo doon sa kakahuyan. Kung ayaw ninyong sa mga kamay ko, wakasan ang inyong mga buhay. Kaya napilitan na lumayo ang mga ito habang iyak ng iyak. Ilang sandali pa, inihanda na ni Pinunong Takil ang kanyang dalang armas. Nang makalapit na si Kapitan Gado, sabi agad nito kay Pinunong Takil, walang puwang ang lupain na ito para sa mga katulad mong traidor. Takil, tatapusin na kita ngayon. Tahimik lamang itong si Pinunong Takil at humanda na. Biglang umigpaw itong si Kapitan Gado sa kanyang sinasakyang hayop na asopra at umaataki na ito kay Pinunong Takil. Nagpakawala ng sunod-sunod na hataw gamit ang mahabang tabak nito. Noong una, nakakasabay pa itong si Pinulong Takil kay Kapitan Gado. Nagawa pa nitong makasabay sa pakikipagbakbakan at makaiwas sa mga atake ng Kapitan. Pero nang lumao na ang labanan, mas nangingibabaw na ang galing at lakas ni Kapitan Gado. Dalawang magkasunod na tagpas tinamaan sa likod at tiyan itong si Pinunong Takil. Kaya bumagsak ito habang namimilipit sa sobrang sakit. Pilit na bumangon ito kahit na nanghihina na at maraming dugong lumabas sa kanyang mga sugat. Takil, katapusan mo na ngayon. Wala ka ng karapatan pang mabuhay. Gado wala akong pinagsisihan sa aking ginawa. Patayin mo na ako kung gusto mo. Pero hindi pa ito natapos sa mga pinagsasabi. Biglang natahimik itong si Pinonong Takil. Lumaylay ang ulo nito dahil tinamaan na ito sa liig ng taga ni Kapitan Gadok. Hanggang sa muli itong bumagsak at tuluyan ng binawian ng buhay. Napalingon itong si Kapitan Gado nang makita ang mga tumatakbong asawa at mga anak ni Pinunong Takil habang nag-iiyakan. Sambit ni Kapitan Gado sa mahinang boses. Patawad. Pero kailangan ko itong gawin. Kailangan kong patayin ang demonyong ito at isang tarak pa sa dibdib ni Pinunong Takil ang ginawa ng kapitan. Pagkatapos, sumipol ito at umigpaw pasakay sa likod ng kanyang alaga na hayop ng asopra at mabilis nang pinatakbo ito ng kapitan pabalik doon sa kuta ng mga sayaw. Makalipas ang ilang minuto, naabutan pa niya ang mga nagbakbakan na kanyang mga tauhan laban sa mga tauhan ni Pinunong Takil. Pero sa pagkakataon na ito, tuluyan nang nakapasok sa mga kabayan ang mga pinagsanib na pwersa ng Abu Abu at Saltik. Tuluyan nang nasuko nila ni Maro, Roko at Apulukay ang mga natitirang mimbro ng tribu ng Sayaw. Pinagtatagpas nila ang mga ito doon sa mga kabayan. Pero hinayaan na lang nila ang ilan sa mga kababaihan at mga kabataan. Pinasok nila isa-isa ang mga kalubluuban ng bahay. Pagkatapos, inutusan ni Kapitan Gado ang lahat na sunugin ang mga kabayan. Pero kunin nila ang mga kababaihan at mga bata at dalhin sa kanilang tribo mabilis na sinunod ito ng kanyang mga tauhan. Nagmistulang impirno ang buong lugar dahil sa mga nagliliyab na mga kabayan. Makalipas pa ang ilang minuto, bumalik na ang mga ito doon sa kanikanilang mga tribo. Dala nila ang mga ilan sa mga kababaihan at mga kabataan na sakop ni Pinunong Takil. Sa araw na yon, nagbunye ang kanilang grupo dahil sa kanilang tagumpay napatay na nila ang mga traidor lalo na itong si Pinonong Takir kinabukasan nagpupulong agad ang dalawang grupo ang abu abo at ang tribo ng Saltik pinag-usapan agad nila ang mga gagawin sa mga sumunod na araw nakapag-desisyon na din sila na makipag-usap sa mga karating na tribo para palawigin pa ang kanilang pwersa para malabanan ang mga grupo na gustong manakop sa kanilang lugar. Sa ngayon, pansamantalang matatahimik ang kanilang lugar, ang paanan ng bundok ng kalapi.